Philippines. Ay! Sa Taiwan pala tayo! Sa Philippines. Correct ko lang yung aking dark under eye. Because it's really dark. Ayan ang itim. Hi, best friends! So today is Beauty and Dye Day. Okay. Nandito tayo ngayon sa Taiwan at kung saan kami nag-check-in. And this is a get ready with me sa Taiwan. Kaya magto-toner na tayo, okay? Ang ginagamit kong toner ngayon ay the A-Stop Clear Face and Body Toner. Pero sa face ko lang siya ginagamit. Konti na lang. Favorite ko siya. Ayun, si Love ko na set pa. Nagre-ready na rin siya. Nung pumunta kami ng Malaysia, ng Caris, binigyan nila ako nito. Then afterwards, nagustuhan ko siya. Kaya nag-request ako ulit ng toner. Kaya yung puno nito nasa bahay. Dinala ko na lang yung konti. Hi! Anyway, best friends, meron tayong discount ngayon if you use my discount code. So, here's the discount code para makatipid tayo. Thank you, Caris. Malapit na rin ang event ng Caris, best friends. For the first time, magkaka-event ang Caris here in the Philippines. Ay! Sa Taiwan pala tayo! Sa Philippines. Anong ginagawa mo dyan? Okay, after best friends, gagamitin ko na yung favorite moisturizer ko. As in, sobrang bango niya. Parang siyang Born Tree. This is Born Tree. And then, it's may content siyang goat's milk and a different milk din. Plus, may shea butter. So, pag ismell mo siya, shea butter, de ay shea. Pwede maulaw? Naulaw ko. Ayan, best friend. Basta pilikili mo, no? Sobrang dami niya. Ilang ml to? 200 grams. Hindi ko alam paano i-ml. Pero, tipid kasi siya. Kasi, so yes, ito, sir. like this Inga that I use, meron na siyang SPF 35. So, for me, much better na lang to kasi, di ba? Nakapakpak ka, no? Oo. Sige, talagay ako ng isang brief. Lang. And then, gamitin na natin yung sa mukha lang, bird. Wala, may nanonood. Talaga po. And best friend, ginagamit ko to ang Inga. Si Inga era forever. Since sa Chicago, ito pa rin yung ginamit ko. Shikaka, sabi nila. Hindi ako. Si Richie nagsabi ng Ay, si Richie. Eyeshadow. It's really handy kay kamay, kaayo. Thank you, kaayo. So, dinala ko na ito yung mga maliliit. Except lang ito. Ito lang talaga yung malaki na dinala ko. Kasi, naubusan ako ng empty container. Tapos wala na akong oras pumunta ng mall para bumili ng container. Kaya, okay na yan. Birthday ni Dodo. Happy birthday. Hindi mo birthday to. Birthday ni Love to. Love. Bilisan ko. May times kasi gusto ko magbagal. Parang I'm doing it in a purpose ba na magpatagal-tagal mag-makeup. Kasi nag-e-enjoy ako mag-makeup. Pero syempre pag may mga lakad ka, hindi ka na makatagal. Kasi kung bilis at tagalan mo, sayang oras mo. Minsan ka lang aalis ng bansa. Tsaka sayang yung time na pwede mo pang gamitin na ang ikot, diba? Malabo ang mata. Ako yun. Ayun ako, best friend. Malabo na mata ko.
para buhay yung mata. Hindi alam na kulang ang tulog. Waterproof mascara. Bakit? Kasi, first of all, whole day. Second, mainit. So, papawisin. Chinek ko din yung weather. Uulan. And yes, waterproof eyeliner. Yung aking dark under eye because it's really dark. So, orange corrector corrects it. Si Madam Uyat. Ay, naku tayo. Kanay mo lagi sa joke. Dapat lagi sa ilalim ng eyeliner. Pinapatayo ko yan eh. Puso eh. Tapos later na ako mag-lipstick kay. Pabango na muna. Pabango, magpagwapa, magpahumot. Favorite ko tong Keep Cool and Shine Mist. Kaya, paunin natin. Okay, that's it. Kaya, if you like this video, don't forget to like and share it. And don't forget to subscribe! Salamat kaayo! Maglaag na may best friend. Pag humanido dong mag-CR, mag-alsa kami. Okay? Salamat kaayo! Salamat kaayo! Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get notified every time I upload a new video.